Hi guys! Welcome back to my channel, and yes, i-share ko sa inyo ngayon itong ating simple recipe na pork and tofu or tokwat baboy. Ayan, so healthy na healthy itong recipe natin ngayon, and kung nakikita nyo, may mga green onions ako dyan, freshly harvested from our Utoy'S greenhouse, and nag-side dish din ako ng kimchi dito para tanggal umay sa ating lutuin. Ayan, so guys, kung gusto nyo mapanood itong recipe natin today, just keep on watching. Hi guys! So, start na natin iprito yung ating tofu or yung ating tokwa. Ayan, so, maraming mantika nilagay ko sa kanya para at least ma-crispy natin yung kanyang labas. So, yun, hindi natin masyadong i-overcook to. Yung tama lang naluto yung labas niya. Ayan, so, yes guys, alam nyo ba, ang tofu is a good source of protein. Ayan, and meron din siyang 9 essential amino acid. Ayan, so, hindi lang yun guys, meron din siyang iron, calcium, and minerals like manganese and phosphorus. And mas madami pa dyan guys. Meron siyang magnesium, copper, zinc, and vitamin B1. So ito guys yung mga pangmimix ko mamaya pag naluto na natin yung ating tokwat baboy. Meron ako ditong onion, tapos siling haba, at saka yung green onions na na-harvest natin. So ito guys, tapos ko na lutuin yung ating tokwa. So i-cubes ko na lang siya mamaya. Ayan. So guys, ang dami talagang health benefit nitong tofu or tokwa sa katawan natin. Ayan. So, after nito, ipiprito ko na rin yung ating pork. Ayan. Ito yung pork chop na cut. Ayan. So, i-cubes ko lang siya. After nating lutuin ito, nilagyan ko lang ng black pepper and salt. Ayan. So, ayan, i-cubes ko lang siya mamaya pag naluto na natin. So, nakikita niyo dito medyo marami yung mantika ko rin kung saan ko pinirito yung ating tofu. So, yun ulit ang ginamit ko na mantika since hindi naman siya, first, pa lang naman, gamit sa kanya. So, hindi rin siya lalasa dun sa ating pork. Ayan, so, i-crispy natin ng konti ito and then i-cubes ko na. Tapos, saka ko, lulutuin yung ating sauce. Yun, hiniwalay ko siya or niluto ko yung sauce kasi nga para mas malasa siya and masarap. And yes guys, ito yung gamit ko sa sauce natin. Meron tayong black pepper dito at meron din ako ditong soy sauce and vinegar. And itong ating cornstarch or ang ginamit ko kasi since wala akong cornstarch, na lang ako ng flour. Yan, tapos tubig. Lalagyan ko siya. Pampalapot lang naman. Well, pareho lang naman silang lalapot pero mas maigi kung cornstarch dahil mas malapot. So, dito guys, naglagay na ako ng ng bawang. Ayan, para may lasa yung ating sauce. Tapos, after ko makat yung ating mga mixture and ilalagay ko na lahat. So, yan. Nakat na natin yung baboy dito and yung ating tofu. Ayan. And nilagay ko na rin yung sauce. Binuhos ko lang dito at saka yung mga iba pang natitirang ingredients. Ayan, sabi ko nga guys, napaka-healthy na itong ating recipe ngayon kasi nga, ito rin yung tofu kasi guys, nakakapagpababa din ng bad cholesterol at may iwasan din na nakaka-prevent din siya para magkaroon tayo ng breast cancer, prostate, ayan. And one health benefit sa mga nagme-menopausal, mas maganda ito para mabawasan yung depressive syndrome natin. So, especially sa mga babae. And yes, ito nga, nagay ako dito gumamit ako ng kimchi para sa side dish. And yes guys, thank you very much for watching my video. And kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. So, thank you very much guys for watching my video and stay safe everyone. Bye!